back guys. So, ano ba, nakikita nyo. So, ito na po. Ito na yung rim na binuo. Ito yung ikakabit ko doon sa project bike na i-build natin. So, yung ginamit ko na rin ay Speedone din. Speedone Pilot. Ang wide niya, size niya dito, lakad ay 45 mm. Then, 32 din po siya. Then, tubeless ready na din siya. Then, yung ginamit ko naman po na hub ay GUB, budget, alam din po ito, na mamibilang siya. Pili ko lang siya. So, kung hindi ko kaya, bahala ka sa buhay mo. Kaya yung, hindi ko accommodate yung mataas, yung mamahalin na hub. So, ito muna. Tatry ko lang sa train. Kasi doon sa isa kong bike, no? Ito yung nakakabit. So, totally okay naman siya. Okay na naman siya gamitin. Then hanggang ngayon, nagagamit ko pa rin siya. So, ngayon, natry natin siya ngayon sa train. Then, ito yung front. Yung right sa diyan ko dito, ay budget lang din. Rambusa. 29 na. Yung size nga po pala niya, 29 na rin siya. Then, ito naman yung rear. Up yan, GUB din. So, ginawa ko na lang, bumili na lang ako ng adapter doon sa front wheel. So, itong likod, meron siyang kasama doon sa box na pang adapter, na boost. Yan. So, may adapter na po siya nakalagay. So, yung prehab niya, 6 pounds din siya. Then, medyo tunog, may kaya din. Sound check natin. Yan. Matagal din siya pag sumindin. Talagang smooth. Ako sa akin, budget lang. Pero, malamang na. May sound check ko na dito sa inyo. Review ko na sa inyo kung ano yung mga laban niya. Then, susunod na video naman, papakita ko sa inyo kung ano yung tire na ilalagay ko dito. Bala ko sana ay 29 na 2.5 lang. So, ang una ko kasi option, 27 na 2.8. So, hindi ko kaya ng budget. Gagawin ko na lang, bibili lang, kita ko ng second hand para dito. So, totally may nakita na ako. So, i-review ko na lang din sa inyo. Papakita natin sa inyo kung ano yung tire na ilalagay ko dito. Then, yung pag-test, no? Sasama ko dito sa video. So, yung napakan ko na ninyo. Maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood. Then, kung bago ka lang sa channel na ito, subscribe, then share, comment down below na lamang po kung ano po yung mga katanungan nyo about po sa mga video na ginagawa ko at maaaring gawa ko din yan ng video. Tulad na lamang po ng pag-repair, pag-edit, at iba't iba pa po mga pag-ayos about po sa MTB bike. So maraming salamat, yun lamang po. Thank you for watching.